Ito po ang News TV Live. Nagsasagawa ng pagdinig ngayon ang House Committee on Transportation kaugnay ng taas pasahe sa LRT at MRT. Gayon din po ng ipinagpalibang taas pasahe ng PNR. Panoorin po natin ito. Peak hours. Ang capacity po ng bawat train ay 1,200 na tao. At ang offered capacity per day ay 558,000 persons. Ang average na pasahero po nito during weekdays ay 530,000 and the highest recorded passenger in a single day is 658,000. So to date, ito po yung December 2013 ay about 3.5 billion na ang sumakay sa Line 1, 500 million sa Line 2 at 1.8 billion ang sumakay na sa Line 3. Ang sunod po na slide, ito po ay nagpapakita lang kung ano po yung configuration ng ating mga tren. Ito po ay may tatlong bagon bawat isang tren. Ang susunod po na slide ay nagpapakita naman po ng pangkalahatan o pangkabuuang kita at mga expenses ng ating tatlong linya. Para po sa LRT Line 1 and 2, ang pangkabuuang kita po nito, base po sa 2012 na datos, ay 3.442 billion at ang direct operating expenses ay 3.033 billion o meron pong net operating revenue or farebacks ratio na positive 1.14. Ibig pong sabihin ito, sa bawat 1 peso and 14 centavos na kinikita ng Line 1 and 2 sa benta ng ticket, gumagastos po ito sa operation ng piso. Sa Line 3 naman po, ang rail revenue po nito ay 2.137 billion at ang direct operating expenses ay umabot po ng 1.822 billion o meron po siyang net operating revenue na 315 million or 1.17 na positive farebacks ratio. Kung titingnan po natin sa pangkabuuang financial na datos ng tatlong linya, ang total revenue po ng Line 1 and 2 combined ay kasakabuuan po na 3.442 billion at non-rail revenue na 227 or pangkabuuang kita ay 2.669 billion. Ang pangkalahatang gastos naman po ay umaabot sa 8.373 billion na nahahati po sa operating expenses na 3.033 billion, depreciation na 1.331 billion, at CAPEX and other financial obligations na 4.009 billion o deficit po ng 4.704 billion. Yung MRT naman po, ang pangkabuuang kinita po nito sa farebacks ay 2.164 billion na kung saan po nanggagaling sa rail revenue ay 2.137 at 27 million po sa non-rail revenue. Ang pangkabuuang gastos po ng MRT ay umabot po ng 9.414 billion na kung saan ang mga ito po ay 1.8 billion galing po sa operation. Wala pong depreciation kasi hindi po pag-aari ng DOTC yung MRT 3. At yung mga financial obligation po nila ay 2.08 or ang total negative or deficit revenue ng MRT ay 7.25 billion. Sa pagpapatupad po ng fare increase, tatlo pong prinsipyo ang ito po'y sinundan ng MRT o ng DOTC. Ang pagpapatupad po ng user's pay principle, paglalapit ng pamasahe ng tren sa iba pang uri ng transportasyon sa kalsada at ang distance-based fare system. Kung atin pong makikita sa susunod na slide, dito po makikita natin na kung saan ang ginagastos po ng LRT Line 1 and 2 sa bawat pasahero, bawat biyahe, ay umaabot po ng 34 pesos and 74 centavos, samantalang ang average na pasahe po ay umaabot ng 14.28 pesos. Kung saan po, ang ibig sabihin nito, 20.46 pesos ay subsidized po ng government bawat pasahero. Sa MRT naman po, buong kabuuang gastos po ng MRT ay umaabot po ng 53.96 pesos sa bawat pasahero, bawat biyahe. Samantalang ang average fare po ng MRT ay 12 pesos and 40 centavos. Kung kaya't sa kabuuan po, 41.58 pesos ang nagiging subsidy po ng government sa bawat pasahero sa bawat biyahe. Ang graph po na ito ay magpapakita ng history ng fare adjustment ng tatlong linya. Ang green po na linya ay para po sa LRT Line 1 na kung saan po makikita natin na yung susunod na graph ay yung pula ay sa bus, yung pong dilaw ay sa MRT 3. Kung makikita po natin, yung pagtaas po ng pasahe sa LRT Line 1 and Line 2 ay umabot po ng hanggang 15 pesos paunti-unti hanggang 2005. Samantalang yung MRT, galing po ito sa 34 pesos noong pagsimula ng operation at ito po ay bumaba sa 15 pesos magmula po noong 2005 hanggang sa ngayon. Samantalang yung pasahe po sa ibang uri ng transportasyon sa kalsada ay patuloy na tumaas. Ito po yung basis ng comparison. Sa Line 1, ang basehan po nito ay yung biyahe ng pasahero galing Baclaran hanggang Roosevelt na umaabot po ng about 18.25 kilometers. Ang maximum na pasahe po dito sa LRT Line 1 ay umaabot lamang po ng 20 pesos. Samantalang sa jeepney, ito po ay 28 pesos o 40% higher than LRT Line 1. Yung pong pasahe sa regular bus ay umaabot po ng 36 pesos or 80% higher than LRT Line 1. Ang pasahe po sa aircon bus ay umaabot ng 41 pesos or 105% higher than LRT Line 1. And sa FX po o sa UV ay umaabot po ng 41 pesos compared po sa 20 pesos ng LRT Line 1. Sa Line 2 naman po, sa biyahe po ng Line 2 na recto to Santolan, ang maximum ng pasahe po sa LRT Line 2 ay 15 pesos. Kumpara po sa jeep na 20 pesos ay 33% higher po ito. At hanggang sa FX din po na 40 pesos ang pasahe, ito ay 167 higher than sa pasahe po ng Line 2. Sa MRT naman po, magmula EDSA, Taft to North Avenue Station, so may kabuuan pong 16.5 kilometers. Ang maximum na pasahe po sa MRT Line 3, ito po ay 15 pesos. Kumpara po sa, wala pong jeep sa EDSA, kaya po ang pinagkumparahan namin ay sa regular bus, aircon bus at saka sa FX. Dito po makikita natin yung disparity po ng pagkakaiba, ng diferensya ng pasahe sa iba't ibang uri ng transportasyon sa kalsada. Ito po yung naging fare matrix para po sa Line 1. Na kung saan po Baclaran to EDSA, ang pinakamalapit ay magiging 12 pesos at hanggang sa Roosevelt ay magiging 29 pesos. Sa Line 2 naman po, Rectol to Ligarda 12, ang pinakamalayo po Santolan 24. Sa MRT naman po, North Avenue to Quezon Avenue magiging 13 at ang pinakamalayo po ay Taft Avenue Station magiging 28 pesos. Ngayon po, pag na-implement na at na-implement na nga po itong fare increase, ito na po yung magiging mukha ng comparison ng ating pamasahe sa ibang uri ng transportasyon sa kalsada. Ang LRT Line 1 po, ang maximum fare niya ay magiging 29 compared po sa jeep na 28, compared po sa regular bus na 36, aircon bus na 41 at FX na 40. Sa Line 2 naman po, magiging 24 compared po sa 20 na jeep, 25 na regular bus, 29 na aircon bus at 40 na FX. Sa MRT naman po, 28 pesos compared to 32 pesos sa regular bus, 37 sa aircon bus at 40 pesos sa FX. Dahil po sa pagtaas ng pasahe, kinompute po natin ito na maaaring maging malikom na pera ng LRT and MRT based po sa ridership noong 2012. Base po sa ating computation, ito po ang table. Sa LRT Line 1, kung wala pong fare adjustment, 2.5 billion na magiging regular na revenue nila. At kung magkaroon po ng fare adjustment, magiging 3.276 billion or an additional revenue of 621 million. Sa Line 2 naman po, from 961 million, magiging 1.363 billion or may karagdagang 321 million. Sa MRT naman po ay magiging 2.137 billion going up to 3.545 billion or an incremental increase of about 1.122 billion or a total incremental increase of about 2 billion for the three lines. Kung babalikan po natin yung ating financial statement, yung pong deficit ng LRT Line 1 and Line 2 na 4.7 billion, kung magkakaroon po ng karagdagang income na 942, ang ibig pong sabihin, may kakulangan pa rin po na 3.762 billion na dapat pong isubsidize ng gobyerno sa operasyon po ng Line 1 at Line 2. Sa MRT 3 naman po, yung pong deficit na 7.2 billion, magkakaroon po ng karagdagang kita dahil po sa fare increase na 1.1 billion. Ang ibig sabihin po, may natitira pa rin pong dapat isubsidize ng government na about 6.1 billion. Ang susunod pong slide, magpapakita po ng kung ilang mga pasahero ang maaaring maging apektado ng fare increase. Cut. Last three slides. Next. Isa ba? Hindi. Pababa. May kasunod pa yan. Okay. Hindi po. Anyway, yung pong sa line 1, ito po yung mga tao na pasahero ng Line 1 na maapektuhan po ng fare increase. On the average po, ang increase ng fare sa Line 1 ay 4 pesos and 70 centavos. Ibig sabihin po nito, yung pong mga pasahero na hindi makakaranas ng increase ay 1%, yung pong makakaranas ng pisong increase ay 4%, yung 2 pesos increase na makakaranas po ay 16%, 3 pesos ay 13%, 4 pesos 17%, 5 pesos, 17%, 6 pesos increase, 8%, 7 peso increase, 9%, 8 peso increase, 7%, 9 peso increase is 5%, and 10 peso increase of 3%. Sa pangkabuuan po, ang average increase ay 4 pesos and 70 centavos. Sa line 2 naman po, ang hindi po makakaranas ng increase ay 2%, ang makakaranas po ng pisong increase ay 4%. Ang makakaranas po ng 3 pesos na increase ay 17%. Ang 4 peso increase ay 7%. Ang 5 peso increase ay 18%. Ang 6 pesos increase ay 7%. 8 pesos increase, 11%. And 9 peso increase ay 21%. Or the average increase for line 2 is about 5 pesos and 60 centavos. Sa MRT naman po, ang makakaranas po ng 3 peso increase ay 10%, makakaranas po ng 5 peso increase ay 17%, makakaranas po ng 8 pesos increase ay 38%, ang 10 peso increase ay 27%, at ang 13 pesos increase ay 8%. Or an average incremental increase in fare is 7.92 pesos per passenger. Thank you very much, Your Honors. 7.92 almost pesos. 8 pesos. So DOTC is now through with their presentation. Okay, we now, the presenters are required to approach the Secretariat so that we can have a smooth presentation. Are you now ready with your presentation? Mr. Renato Reyes, Sec. Gen. Bayan Muna, is now recognized. Magandang umaga po. Magsasalita po ako sa bahagi po ng iba't ibang mga grupo na tumututol mula pa ng 2011 dito sa MRT-LRT fare hike. Kami po ay nagulat dahil nga po inaprubahan ang resolution, ang department order, inaprubahan, pinirmahan ng December 18. 2014. Sa panahon na abala po ang karamihan sa atin sa Kapaskuhan at nag-uuwian sa probinsya. Ipinablish lamang ito yung department order para sa fare hike ng December 20. No? 4-5 araw bago po ang Pasko. At ang naging implementasyon ay January 4, isang linggo. Tila ho itinaon sa bakasyon at sa panahon na walang gaanong tututol at sarado po o nakarises ang mga korte, kaya po hindi mahaharang ang plano nilang pagtataas ng singil sa pasahe. Gayunpaman po, kami po ay nagsubok noong January 5 sa unang araw ng pasukan na magsampa ng isang petisyon para po harangin ang fare increase na ito. Ano po yung laman ng aming sinumiting posisyon? Una po, sinasabi po namin doon na walang otoridad ang DOTC Secretary na ipag-utos ang pagtataas ng singil sa pasahe. Wala po sa listahan ng kanyang mga kapangyarihan ang pagpapatupad ng at pag-i-impose ng isang fare increase. Ang department order po na inilathala sa dyaryo ay pirmado po ng Department Secretary. Katakataka din po na kung ang ibang paraan o modes ng transportation o public utilities ay dumadaan sa regulation, may regulatory body sila, tila kakaiba po itong sa tren. Alam po natin sa jeep, sa bus, meron pong LTFRB, sa mga barko merong marina, sa eroplano merong cab, pero sa tren wala pong malinaw na ahensya na masasabing nagre-regulate ng pasahe at nagtatakda po ng standards. Paano ba dapat ang proseso ng pagtataas? Ano ba ang reasonableng mga pamasahe na dapat ipatupad? Wala po kaming nakita doon sa DOTC, sa LRTA at sa MRT3. Wala din pong nasasaad sa kanilang mandato na maaari po silang arbitraryong magtaas ng singil sa pasahe as if it is a matter of right on the part of these agencies. Pangalawa po na aming inihain sa korte, sinasabi po namin na naganap ang increase na ito nang walang notice at public hearing. Bakit po? Kahapon po nakakuha kami ng kopya ng isang resolution, board resolution ng LRTA which we will submit to the committee. Ang nakalagay po dito, the fare increase was approved by the LRTA board as early as January 11, 2011, ahead of any notice or public hearing. Naganap lang po ang public consultation na tinatawag nila noong February 4 at February 5, 2011. So nauna na po na naaprubahan. At ang ayon nga doon sa resolusyon, pagkatapos ng public consultation, ipapatupad na natin ito. Ang pakiramdam po namin, parang pakitang tao lang yung public consultation. FYI lang po. Hindi po ito ang hinahanap naming public hearing. Nagtanong po kami sa LRTA, sa DOTC, meron ba kayong published rules of procedure? Paano ba kami lalahok dyan? Ano ba ang pamamaraan ng presentasyon ng ebidensya? May audit ba ang COA? Ano ang paraan para i-oppose, para tutulan ang increase? Wala po silang ipinakita sa aming malinaw na guidelines. Ang nangyayari po ay public forum. Parang FYI lang po, magbibigay sila ng PowerPoint presentation, tapos may question and answer portion pagkatapos, tapos yun na po. Yun na po ang buong kabuuan ng proseso ng konsultasyon. Wala na po tayong maririnig pagkatapos nun. Kaya nga po, mapapansin nyo, yung January 11, 2011 resolution nila na 11 pesos plus 1, yun na yun ever since ang kanilang proposal. At kahit ilang ulit po ang public consultation at ilang ulit kaming kine-question namin yung proseso at yung laman, wala naman pong nababago doon sa kanilang proposal. Hindi naman ho nababawasan yung gusto nilang pagtataas. Pangatlo po doon sa hinayain naming batayan ng pagtutol, hindi po kinakailangan ang increase na ito. Sinasabi po na ang increase ay mapupunta daw para sa pagpabubuti ng serbisyo, samantalang ang Kongreso naman po ay nag-alat na, naglaan na ng budget para sa pagpapabuti ng serbisyo. Kumbaga ho, hindi kinakailangan kung ang usapin naman ay upgrade at rehabilitation ng train dahil meron na pong nalaan ang ating Kongreso. Pangalawa po, doon sa kanilang presentasyon, malinaw po na ang fare box ratio, yung kinikita nila as opposed dun sa kanilang gastos sa maintenance and operations ay nakakasapat na, kung hindi man sobra pa. No? So, mas malaki po ang koleksyon nila kesa dun sa aktual na gastos sa maintenance and operations. Sa kaso ng LRT, 1.14 ang kanilang fare box ratio. Sa kaso ng MRT, 1.17. So, ibig sabihin po, sa pasahe pa lang, kaya na po, no? Sapat na po. Pero bakit po malaki ang gastos nila? Sinasabi po doon, nakita natin sa presentation, kalakhan po ng kanilang binabayaran ay para po doon sa mga utang, doon sa mga financial obligations. Dahil po lubog sa utang, unang-una na po ang MRT 3. No? At malaki din po, 4 billion yung utang ng LRT 1 and 2. So, ang lumalabas po dito, ang talagang gustong bayaran ipabayad nila sa publiko sa pamamagitan ng fare hike ay yung mga utang. Yung mga utang po ang ipinapasa sa tao. Pang-apat po dun sa aming batayan ng pagtutol, ang increase po na ito ay makakaapekto kalakhan sa lower and middle income commuters, no? At kasama na po dyan yung mga manggagawa, empleyado, lalo-lalo na po yung mga estudyante, no? Sinasabi natin na malaking bahagi, ayon sa isang pag-aaral, 60% ng sumasakay sa tren, ang kinikita lamang ay mas mababa pa sa 10,000 kada buwan. Napansin po namin doon sa presentation, no, yung mga papasan ho sa line 2 ng pinakamalaking increase, no? Sila po yung mga estudyante na bumabiyahe from Santolan, papunta po ng University Belt sa Ligarda Station tsaka sa Recto Station. Sila po ang papasan ng karagdagang 9 piso o 10 piso sa kada biyahe, no? Ang pinagtataka rin po namin sa LRT1, ang fare hike po ay inaprubahan pagkatapos na privatize ang LRT1. Ang privatization po, ang kontrata po ng privatization sa LRT1 ay pinirmahan po ng DOTC at ng Ayala at Metro Pacific Group noong October 2. Pagkatapos po, nag-increase ng fares. Ibig sabihin po noon, yung increase ng fares ay ibinigay nila sa private interest nang wala man lang hong malinaw na pagdinig, wala man lang hong pagtalakay at pag-inform sa publiko. Katunayan po, this year, 2015, magte-take over ng LRT at Metro, ang Ayala at Metro Pacific sa LRT1. Ibig sabihin ho, lahat ng increase na inaprubahan, yung private consortium na po ang kokolekta. Hindi na po yung gobyerno. So bakit po natin ibinibigay ng ganun lang, no? Yung fare increase dito sa mga malalaking bilyonaryong pribadong korporasyon. Panglima po, sa usapin ng subsidy, no? Sa presentation po ng gobyerno, parang malaking kawalan at pag-aaksaya ng resources ang paglalaan taon-taon ng subsidy para sa mga commuters. Hindi po kami umaayon doon. At tingin namin, ang subsidy sa mga commuters ay hindi po kasayangan. It is not a waste of government resources. It must be seen as a public investment. Na ang bawi po ng gobyerno dito, magiging mas epesyente ang ating workforce. Nakakatulong ito para sa mobility ng ating workforce, ng mga estudyante. May maganda at positibong impact ito sa ating ekonomiya. Kaya hindi po ito kasayangan. Sa sinasabi naman po na users pay, no? Para bang ang sinasabi ay pinag-aaway-away po yung mga mahihirap na taga-probinsya at yung mga mahihirap na taga-Maynila. Na hindi raw tama na yung mahihirap ng taga-probinsya ay sinasubsidize yung mga mahihirap na taga-Maynila. Medyo problema rin po yun kasi kung ganun lang po ang prinsipyo, di baka may magsabi po na hindi tama na yung mga taga-Maynila sinasubsidize pa yung mga ospital at kalsada ng mga taga-probinsya. Hindi naman ho tamang pag-away-awayin yung parehong mga mahihirap at nangangailangan ng tulong mula sa gobyerno. Meron din po kaming komentary lang doon sa comparison ng tren at bus, jeep, at iba pang modes of transportation, pati FX at taxi. Pinapaalala po natin sa DOTC na ang bus, FX, taxi at iba pa, jeepney, no, ay pribado po. Ang layunin po ng mga yan ay kumita, no? Meron hong pribadong interest na kasama po dyan. Ang trend po, pinapatakbo, pinopondohan ng gobyerno. Ang layunin po ay serbisyo. Mahirap pong ipaghambing yung pasahe ng dalawang magkaibang tipo ng transportasyon. Kami po ay nanawagan sa Supreme Court na mag-issue na po sa kagiat ng TRO. Kasi po, pag hindi ito ginawa, permanente po yung damage, eh, kasi wala hong refund, eh. Pag napatunayan pong sobra ang kinolekta ng LRT 1 at 2 at MRT 3, wala na pong paraan si Juan de la Cruz para bawiin pa niya yung kanyang sobrang ibinayad. Lalo pa po bukas, pista ng Nazareno. Ito po ang araw kung saan pinakamataas ang bilang ng sumasakay sa tren. Noong 2012 po, sabi ng LRTA, umabot ng 620,000 sa isang araw ang sumakay sa LRT. Yung mga pasahero pong yun, wala na po silang paraan para bawiin pa yung siningil sa kanila na sobra-sobra at hindi kinakailangan at hindi makatarungan. Kaya po, ang panawagan po namin, panahon na po para linawin na ano ba talaga ang kapangyarihan itong mga ahensyang ito at pigilan po yung hindi makatarungan na pagtataas at yung abuso sa kapangyarihan kaugnay ng pagtataas ng singil sa pasahe. Yun lang po. Thank you very much. How long Mr. Chair? Will you... Just a brief addendum, Mr. Chair. Okay. As one of the petitioners also to the case. Make it brief, yes, Mr. Chair. Congressman Casino. Yes, you are recognized. Magandang umaga po sa mga dating kasamahan ko dito sa Kongreso. Allow me just to present para sa amin, ano ho ang importanteng tingnan ng Kongreso dito. May inihain na ho kami sa Korte Suprema, and that is up to the courts to decide. But I think Congress has three very important issues that it will have to settle with respect to this fare hike. Unang-una po, ang issue ng regulation. Ang isang naging problema namin commuters, hindi ho namin malaman saan ba kami tatakbo para questionin itong fare hike. Yung mga pasahero po ng bus at jeep may LTFRB. Ang mga pasahero ng barko may marina. Ang pasahero ng eroplano may Civil Aeronautics Board. Ang consumers po ng kuryente may ERC. Pero ang tren ho wala kaming matakbuhan. So what happened was that they held public consultations, pero naka-attend po ako sa mga public consultations na yan, hindi naman kami hininga ng any position or written objection. No, parang it was simply for information purposes. Kaya tingin ko ho, mahalaga yung final ni Congressman Costello to create a regulatory body for the trains, especially kung 11 tren pa pala ang itatayo ng pamahalaan. Pangalawang usapin po, of course, doon sa regulation also, yun ang magdedetermine ano ba ang just and reasonable fares. Hindi ho pwedeng ipaubaya yan sa DOTC, na siya rin nagmamay-ari ng LRTA. So parang sila mismo ang may-ari ng tren, sila ang nagpo-propose, sila ang maniningil, sila magpapatupad ng fare hike. Wala hong check and balances, so that has to be addressed. Pangalawa po, yung issue ng user's pay. Ang sinasabi ho ng gobyerno, kailangan magbayad ng taong bayan. Eh, nagbabayad na ho ang taong bayan. According to the numbers itself, lumalabas na yung pamasahe po namin, eh sapat na para sa operations and maintenance ng tren. So, I think that is where the user's pay policy should stop. Kung ang iyong pamasahe ay sapat na para sa operations and maintenance, eh in fact, sobra-sobra na po, eh hindi na ho dapat dagdagan. Ngayon, yung other expenses like CAPEX, like financial obligations, I think ito ay bahagi na ho ng gobyerno, bahagi na ng investment ng gobyerno yan para sa mass transport system. Kasi hindi ho pwedeng pakakarga natin sa mga commuters yun. No? Obligasyon po tungkulin ng gobyerno to provide a mass transport system, and I think the CAPEX, the financial obligations, are already the obligations of the government. Ngayon, kung merong problema doon sa kontrata, like the MRT contract, it is up to government to correct the mistakes of the contract. Huwag ho ipapapasan sa mga consumers yung pagkakamali ng kontrata. Third area, Mr. Chair, which I think Congress should look into, is our national policy on mass transportation. Kasi ho, kung ipagbabangga natin yung serbisyo at negosyo, eh magkakaproblema po tayo. No, again, the train is different from the bus, from the jeepney, from the tricycle, from the taxi. Ang tren po ay may napakalaking development potential. No? And kung yan po ay ikukumpara lang natin, katulad ng tricycle o ng isang pribadong transportasyon, hindi ho makakamit ng gobyerno yung sinasabing development agenda na napaka-sentral ng papel ng tren. So we hope that in these hearings, Mr. Chair, itong tatlong bagay na ito, regulation, yung user's pay, kung hanggang saan ba talaga yan, at yung usapin ng general policy natin on mass transport, na tingin namin talagang gobyerno ang may control at may pagmamayari dapat ng mga tren, katulad ng halos lahat ng bansa, eh masettle ho as soon as possible. And in the meantime, maybe it would be prudent for Congress, habang hindi pa ho nasa-settle itong mga issues na ito, to call on the DOTC to suspend this fare hike. Kasi masyado hong mabigat, no? Kahapon po ay sumakay ako ng MRT mula Makati hanggang Quezon City. Nagdagdag po ako ng 6 na piso. Nung kinompute ko po, nung pauwi na ho ako, nagbus na lang ako. Nasabi ko sa bus, nakaupo ka na, air condition din naman, meron ka pang video na mapapanood. No, and so, I think hindi ako mag-iisa. No? Marami rin hong pasahero, hindi na ho sasakay ng MRT. So tingin ko, bababa rin ang revenues niyan eh. Kasi kung hindi ka layuan ng biyahe mo, mas makakatipid ka na ngayon sa bus at iba pang transport. So Mr. Chair, those are the concerns from the side of the commuters. We hope that Congress will seriously consider. Thank you very much. Mr. Chair. Yeah, maraming salamat to our former colleague. We will take note of the points raised by Representative Casino. Now, the presentations are over. We now proceed with the interpolation, but in the meantime, I yield temporarily the chair to Representative Benitez for the call of nature of the chair. So session, recess for 5 minutes, 2 minutes. Recess, Mr. Chair. Recess ba? Hindi, then 2 minutes. Mr. Chair, dapat nakadaya pero yung chairman natin. Inyo po napapanood ang House of Representatives sa hearing po tungkol sa fare increase ng LRT at MRT at gayon din po sa ipinagpalibang taas pasahe ng PNR kung saan nagkaroon po ng presentation ang DOTC at tungkol sa mga statistics ng MRT at LRT kung saan sinabi ng MRT OIC na si Renato San Jose na mayroong deficit na 4.7 billion pesos ang LRT Line 1 at LRT Line 2, samantalang 3.2 billion pesos naman ang deficit na o kakulangan o utang ng MRT. Sinabi rin ni San Jose na sa kasalukuyan ay mas mura pa ang ginagastos o ang pamasahe sa LRT Line 1 at LRT Line 2. Ganon din sa MRT kung ikukumpara sa mga public transport gaya ng jeep, bus at FX. Pero kung dahil dito sa pinatutupad ang nadagdag pamasahe, ang kinumpara niya ang LRT Line 1 na mas mababa pa rin sa pamasahe ng jeep lamang. Pero mas mataas pa rin mananatili ang pamasahe sa bus at FX. Samantalang ang LRT Line 2, ganun din po daw. Mas mababa pa rin sa jeepney pero mas mataas pa rin sa bus at FX. Pero kung pamasahe sa MRT ang pagbabasihan, mas mababa pa rin daw po sa lahat ng forms ng public transportation ang pamasahe. Nito lamang araw na Linggo, January 4, ipinatupad ang taas pamasahe sa LRT Line 1 at 2 at sa MRT 3. Sa ilalim ng bagong fare scheme, itinaas sa 11 pesos ang base fare mula sa dating 10 pesos. May dagdag na piso rin para sa kada kilometrong ibibiyahe ng pasahero. At ibig sabihin po niya, naaabot sa 28 pesos ang kabuang babayaran ng pasahero kung babiyahe sa buong kahabaan ng MRT 3 mula North Avenue Station hanggang Taft Avenue Station. 30 pesos naman ang maximum fare sa LRT 1 mula Monumento hanggang Baclaran at 25 pesos sa LRT 2 mula Recto hanggang Santolan. Ilang taon munang ipinagpaliban ang pagtataas ng pamasahe ng tren bago inanunsyo nito lamang Disyembre na ipatutupad na ito ngayong Enero, kasabay ng pagbubukas ng eskwela at maraming opisina. Sa pagdinig pong yan sa House of Representatives ay nagkomento rin po si dating Representative Teddy Casino at ayon sa kanya, ito pong fare increase na ito ay usapin o problema sa regulasyon ng tren. Ayon sa kanya, sa ganitong mga issue raw po ay walang matakbuhan ang publiko. Hindi raw katulad halimbawa ng ibang mga pwedeng takbuhan ng mga consumer. Halimbawa po dun sa pagtataas ng presyo sa jeep at bus, pwede raw matakbuhan ng LTFRB. Sa presyo naman ng pagtataas sa singil sa kuryente, pwede daw takbuhan ng ERC. Pagdating sa usapin ng pagtataas sa presyo ng MRT o ng iba pang mga tren ay wala raw matakbuhan di umano ang publiko. Sa kanya namang speech o sa kanya pagkakataong makapagsalita, sinabi naman ni Secretary General Renato Reyes na may ilang punto na questionable o may ilang punto na napuna ang kanilang grupo. Una-una daw ay wala raw authority ang DOTC para magpatawag o magpatupad ng fare increase. Wala rin daw regulatory process. Ito nga binabanggit ni dating Representative Teddy Casino na walang regulation, hindi katulad sa jeep, sa bus at iba pang public transport. Wala rin daw notice at public hearing o kung meron man daw na public hearing ay nauna ang pag-aanunsyo kaysa sa doon sa public hearing na tinawag nila na parang lumalabas daw po ay FYI lang o pag-i-inform lang sa publiko at wala naman daw strictong proseso ng public hearing at hindi rin daw kailangan, ayon kay Ginoong Reyes, hindi raw kailangan ng increase dahil mas malaki naman daw in fact ang kinikita ng mga tren kaysa sa gastos at lumalabas daw na ipinapasa lamang ang pagbabayad ng utang ng mga tren sa riding public o sa publiko. Isa pang pinunto ng dalawang ginoo ay dahil pribado naman daw yung mga jeep, yung mga bus, yung mga FX ay hindi daw po dapat na ipaghambing ang gastusin o pasahe ng mga tren sa mga forms o modes of transportation na ito dahil pribado nga raw ang jeep, bus, FX at iba pang mga private na modes of transportation. Samantala, umani ng batikos mula sa iba't ibang grupo ang taas pasahe sa LRT at MRT na tinagurian pa nilang Great Train Robbery. Ayon sa militant ng grupong Bagong Alyansang Makabayan o Bayan, anti-commuter at walang legal daw na basehan ang taas pasahe. Hindi raw maaaring ang DOTC na siyang magsulong ng fare hike at siya ring mag-aproba at magpapatupad nito. Hindi rin daw nagkaroon ng maayos na public hearing bago ito ipatupad para naman daw maisaad ng publiko ang pagtutol dito. Ayon pa sa grupong Bayan, hindi rin daw dapat iasa sa taas singil ang pagpapabuti sa mga tren lalo't naglaan na ang Kongreso ng bilyon-bilyong pisong budget para rito. Depensa naman ng palasyo, matagal nang nakabinbin ang taas pasahe at binanggit pa nga raw ito sa State of the Nation Address ni Pangulong Noynoy Aquino noong 2013. Samantala, balikan po natin ang congressional inquiry tungkol sa pagtataas ng pamasahe sa LRT at sa MRT. Representative Ashley Asidilio, Party List Magdalo, and our good friend, Representative Jonathan De La Cruz. Is he around? Representative Abacada. Okay. Okay, may we recognize Congressman Colmenares for his interpellation. Thank you. Maraming salamat, Mr. Chair. As we realize, napaka-importante ng hearing na to kasi sabi nga ni Congressman Teddy Casino, bukas nga nasa Reno, talagang maraming apektado ng baliwala yung porsyentuhan na binanggit kanina ng DOTC. In any case, I'd like to ask doon sa una, nabanggit nyo po sa inyong presentation na ang revenue ng, can you, the slides please? Nabanggit niyo actually dito sa inyong presentation na halos malaki pa nga palang income ng MRT at LRT. Ayon sa 2013 financial statements of income and expenditures ng LRT, 2.57 billion ang income niya. Yung operating expense niya ay 1.03 billion. So may net income siya na 1.547 billion. Ang MRT naman, ayon sa interpellation sa budget ng DOTC during the plenary debates, noong 2012, 2.1 billion ang revenue, yung kinita sa ticket. Tapos yung operating expense niya ay 1.866. So ang MRT kumikita ng 284 million. So paano nyo sasabihin na kailangan i-subsidize yung taong bayan, yung binibili pala ng commuters na ticket, lampas-lampas sa actual operating expense ng MRT at LRT. In fact, tiningnan ko kanina ang inyong presentation. Sabi niyo ang revenue ng LRT ay 3.669 billion. Itong 2013, I presume. Pero ang operating expense niya ay 3.033. So, kumikita ang LRT, both 1 and 2 pala, ng 636 million. Ang MRT naman, sabi nyo kanina sa presentation nyo, 2.164 billion. Ang operating expense niya ay 1.822 billion. So, kumikita ang MRT ng 342 million. So, anong subsidy ang sinasabi nyo? Agree ako sa commuters. Ang pasahero, kailangan i-subsidize yan. Kailangan i-subsidize. Pero ang sinasabi ko, kahit nga sa actual nyo, hindi nyo sinasubsidize ang pasahero. Ang pasahero, ang nagsubsidize sa MRT at LRT kasi lampas. Bakit kailangan i-subsidize ng gobyerno ang mass transport? Kasi yun ang naglalagay ng efficiency sa citizens niya, sa workers niya. Efficient yan, it's good for the economy. Bakit ang isang may-ari ng building, bakit siya maglalagay ng elevator? Maglalagay siya ng elevator kasi gusto niyang empleyado niya pagdating sa 20th floor, efficient, makatrabaho. Ang gagawin ba natin, bawat pumasok na tao sa elevator, sisingilin mo ng piso? Hindi pwede yan. Part yan ng iyong subsidy para efficient yung ekonomiya mo. So ang tanong, ano ang sinasabing subsidy ng DOTC when in fact the revenues and actual share sa fare box ng both companies are actually earning beyond the operating expense, Mr. Chair? Yes, Usec Lotilla, please answer. Mr. Chair, Ang subsidiya po kasi dahil po doon sa, in the case po ng MRT, dahil po doon sa pinagagastos ng gobyerno po sa pagbili nung system po. Kasi ang binabayaran po ng gobyerno na subsidiya na diferensya ng today I think 7 billion, no? Roughly 7 billion a year po. Hindi po kasi galing yan sa hindi po nababayaran po yan ng fare box. Kasi nga, as you said, ang operating expense po at saka yung fare box, eh mas mataas pa ng konti ng 200 million plus yung fare box kesa sa operating expense. Pero ang problema po kasi niyan, dahil sa pag-acquire po ng system, dahil po itong kontrata ng MRT eh, build lease transfer, sa 25 years po kasi na period na pagbabayad ng gobyerno sa pag-acquire ng sistema po na yun, siyempre pinapasok po na every year nagbabayad ang gobyerno ng 15% guaranteed return to the MRTC po. So, yun po, ang 7 billion roughly po na yan. Thank you. Thank you, Mr. Chair. Actually, nag-usap na tayo nito sa plenary and sa hearing. Ang sabi nyo, actually, kaya lumalaki yan kasi may mga binabayaran tayo, like yung equity rentals ng private concessionaire. In fact, kasama pa dyan sa mga katanungan namin, magkanong income tax? Kasi ayon sa agreement, pati taxes nila, babayaran natin, pati mga loans nila, guaranteed, babayaran din natin ang loans nila. So, kung titingnan po, hindi sinasubsidize ang mamamayan. Ang sinasubsidize dito ay ang private concessionaire. Tama po ba? I mean, how do you define subsidy po? Hindi po ba ang subsidy is a financial assistance sa mga mahihirap? Babayaran mong income tax ng private concessionaire, subsidy tawag natin dyan? No. In fact, even DOTC admits that. How much is your request for subsidy for the 2015 budget? It's only 4.6 billion. Kasi alam nyo, ang subsidy, tingin nyo, yung mga extension, halimbawa, patayo ka ng LRT extension sa Cavite, that is not subsidy. Magbibuild ka ng system, hindi yan subsidy sa mga hihirap. Ibig ba sabihin, magpatayo ka ng eskwelahan sa Cagayan de Oro, subsidy yan? No. Pag magpatayo ka ng kalsada sa Davao, subsidy yan? Hindi yan tinitingin na subsidy. Part yan ng development efforts ng gobyerno para umunlad ang Davao, para umunlad ang Cagayan de Oro. Ngayon, minimix nyo na, sabi nyo, 12 billion ang subsidy. Of course not. Kasama sa 12 billion ng inyong sinasabi dito, sa 12 billion, yung LRT extension sa Line 1, extension sa Line 2, MRT, etc. So, kino-confuse nyo po ang tao. Parang, ang pakiramdam ng tao, kami ang sinasubsidize dito. Kayo po mismo nagsabi, kung titingnan lang yung fare box, yung binabayad ng commuters, may kita pang 200 million eh. Kasi yung operating expense ng MRT at LRT, mas maliit kaysa income. So really, I put to question the word subsidy. It's not subsidy. Babayaran ng income tax ng private concessionaire, subsidy mo yan sa taong bayan. I mean, pumasok kayo sa irregular na contracts. As far as I'm concerned, for me, that's an irregular contract. Kumita na nga siya ng income, babayaran mo pa yung income tax niya. That's what we're paying. Kaya tama si former Congressman Teddy Casino, dalawa ang choice nyo. I-contest nyo ang kontrata na onerous at disadvantageous sa mamamayan at sa gobyerno, or ipataw nyo sa mamamayan ang fair increase. Abang pinili nyo, pinakamadali para sa inyo. Ipataw nyo sa mamamayan kaysa i-contest nyo itong saan po kayo nakakita ng agreement. Babayaran mo ang opere, babayaran mo yung utang, babayaran mo income tax. Tapos guaranteed mo lahat. Tapos sabihin mo, sinasubsidize namin ang taong bayan. Of course not. Malacanang should clarify this. It is not subsidy. In fact, the people are subsidizing the concessionaires kasi kumikita from the fare box. Hindi po ba ganun ang tamang interpretasyon, Mr. Chair? Mr. Chair, kasi po, ang pagtingin po dito sa sinasabi nating konsepto ng subsidiya po, eh, ang sinasabi nyo po na konsepto, eh doon lang po sa operating expenditure. Kaya po nyo sinasabi na hindi po subsidiya yon dahil covered naman po ng operating income yung operating expenses. Pero po, kung titingin po natin, kung sakali pong sabihin na natin na hindi po gobyerno ang nag-acquire po ng system. Sabihin na po natin na pribadong sektor. Kung sa pribadong sektor po yan, eh syempre, i-recover po ng pribadong sektor ang kanyang ginastos para sa pag-acquire ng system. Pero kung sa gobyerno po, meron po talagang elemento ng subsidiya. Dahil po, hindi naman po natin kinukuha yung lahat po na expenditures para po sa pag-acquire ng sistema, hindi po binabayaran ng sumasakay. Dahil po, makikita naman natin, ang kinocover lang po nung operating income ng sistema, yun lang pong medyo konting diferensya lang kesa sa kanyang operating expense. So yung initial acquisition cost, yung capital expenditure po, hindi po nare-recover yon. Ang atin lang po dito sa ehersisyo na to, sa pagtaas po ng pamasahe, eh para lang po na maibsan ng konti yung ginagastos po ng gobyerno para po sa pag-acquire po ng sistema, para lang po mabawasan. Hindi naman po lubos-lubos na kinukuha po sa sumasakay yung pambayad po ng gobyerno. Tama po. Sige. So ang ibig nyo po sabihin, pag nagpatayo ng malaking highway sa Visayas o sa Mindanao, ang loans niya na babayaran, parang ang tingin nyo dito sa MRT, subsidy. Pero pag ang loans sa malalaking highway sa ibang mga probinsya, hindi nyo, never nyo tinerm na subsidy yan eh. Kasi magtatayo ka talaga ng kalsada for the development. Hindi nyo sinasabing, sinasubsidize namin ang Visayas, sinasubsidize namin ang Mindanao. No. But in the end, Mr. Chair, ang ibig pala sabihin sa sinabi nyo po kanina, sabi nyo 53.96 pesos ang actual cost ng bawat commuter sa MRT. Pero ang binabayaran ng bawat commuter, only 12.40 pesos. Kaya sabi niyo, sinasubsidize ng gobyerno ang 41.58 pesos. In the end pala, hindi totoo yan. Kasi yung 12.40 na binabayad ng commuter, actually yung operating expense dyan, hindi umaabot ng 11 pesos. So dapat sana kumita pa ang gobyerno ng 1 peso 40 cents. Kaya lang kinarga nyo doon yung mga loans, yung mga income tax, yung kung ano-ano pang mga additional expense and profit, pati profit ng concessionaire, binabayaran nyo ng income tax. O di talaga nga naman ang 41 pesos na sinasabi nyong subsidy, hindi yan pupunta sa taong bayan. But be that as it may, I'm sure that the DOTC will maintain that line, pero hindi maintindihan ng taong bayan na ang binabayad nilang ticket, sobra-sobra sa maintenance and operation ng MRT at LRT, pero sisingilin sila ng dagdag na pasahe instead of i-contest ng gobyerno ang isang kontratang di makatarungan. But in any case, Mr. Chair, I'd like to go to the next slide. May I interject? Please wind up your interpolations. No problem, Mr. Chair. Thank you. sir. If I may, I will continue. Okay, go ahead. So, dito sa appropriated budget po natin, sa 2011 GAA, ang sabi ng DOTC at itong ina-appropriate natin, operating expense, 765 million pesos. 2012, 1.766 ang operating expense ng MRT. Hiningin nyo. 2013 GAA naman, 1.114 billion. Hiningin nyo. Strangely, 2014, hindi kayo humingi ng operating expense. Hindi ko alam kung ano naman yung dahilan dyan. 2015, humingi kayo ng 1.922 billion para sa operating expense ng MRT. So, klaro na alam nyo kung anong ibig sabihin ng MOOE. Klaro kung na alam nyo ibig sabihin ng operating expense. So, ngayon, kumikita pala ang farebox, pwedeng gastusan ang operating expense. Pero humingi kayo ng budget for operating expense. So, saan napupunta yung revenues doon sa sinisingil nyo sa commuters? Ang operating expense pala, hinihingi nyo dito sa Kongreso for your GAA, Mr. Chair. Yeah, go ahead. Mr. Chair, kasi po, in the case po ng MRT3, specifically MRT3 po, ang income po, ang fare box po ng MRT3 goes directly po to the National Treasury. Hindi po pumupunta sa DOTC po yon because MRT3 is just an office po under DOTC. So yung operations po niyan, talaga pong pag pumasok yung pera sa pamasahe po, pupunta po sa Treasury po yan. At so gagastusin na siya sa general fund sa buong Pilipinas, tama po? Yun po. Tama, okay. So, in the end, ibig sabihin, ang operating expense, alam nyo kung anong ibig sabihin po. Pero doon sa operating expense nyo na interpretasyon ngayon, sinasama nyo na doon yung loans, yung income tax, na hindi yan yung ibig sabihin ng sinabmit nyong budget. Yun lang pong sinistress ko dyan. You differentiated immediately what operating expense means when each and every congressman here knows what operating expense means. It does not include yung capital outlay. Hindi ba? It does not include PS even. Tapos ngayon, biglang lahat na lang ng pwede niyong masingil, pinasok sa operating expense. Kaya may deception ang Malacanang dito as far as I'm concerned. Na parang pinapakita nyo, kayo kasing taong bayan, sinasubsidize kayo. When in fact, kaya lumaki ang gasto sa MRT dahil sa mga kontratang ganyan. Na nagsasabing, income ka na dito, kami pa magbabayad ng income tax mo. Tama. But then, Mr., if you have a point, before I go to the next slide. Mr. Chair, I just want to, inherited lang po yung kontrata. Hindi po kami ang involved po sa pag-negotiate. So, pero tingin mo, hindi advantageous ang kontratang yon? Sa palagay ko po, Mr. Chair, it leaves much to be desired po. Yes, you're very courteous, Usec Lotilla. Saan ka nakakita ng kontratang ganyang klase? But in any case, yun ang sinasabi ko. Bakit hindi nyo habulin yung kontrata? Kasi lalaban yung private concessionaire, kasi mayayaman sila. Itong taong bayan, madali mong i-impose lang kanyo. Walang aangal dyan eh. So yun lang naman ang point ko. But in any case, I'm glad that you admitted Rep. Colmenares, that the contract... one more minute. Mr. Chair, thank you, Mr. Chair. If I may go to the next slide then. Okay, tingnan lang natin. Sa 2015 budget, naglagay kayo ng 769... next slide na lang. Next slide na lang tayo. Meron kayong hiningi for rehab and repair ng LRT-MRT. Una, may 977 million kayo na hiningi sa GAA for LRT1 and LRT2 repair and rehab. Surprisingly, you also asked for the same item in the same amount in the supplemental budget. LRT1 and LRT2 repair and rehab, still 977,690,000. Kaya nga tini-question yung double entry dyan eh. Tinanong namin si Secretary Abaya, kung ma-approve yung dalawa, hindi ka ba nag-double entry dito? Baka ma-ombudsman ka niyan. ay hindi daw, hanapan daw nila ng pagkakagastusan yung supplemental kung sakali. But in any case, mayroong 2.569 billion sa GAA for MRT rehab. Meron na namang 957 million sa supplemental budget for the same MRT rehab. Total, 5.4 billion. Saan pupunta yon? Ang sabi ng DOTC ni Secretary Abaya, kaya kami mag-increase ng fare for the repair and rehab. Pero humingi kayo ng budget sa amin. Humingi kayo ng budget sa amin for that. And now you're going to increase the fares because you want to do the same things you asked a budget for. So saan po pupunta yan kung ito palang MRT rate hike para sa repair at rehab? Nagpapatuloy po ngayon ang pagdinig ng House Committee on Transportation kaugnay sa taas pasahe sa LRT at sa MRT. Ngayon din po ang ipinagpalibang taas pasahe ng PNR kung saan kasalukuyang tinatanong ni Representative Nery Colmenares ang essence o ibig sabihin ng subsidy. Tanong ni Colmenares kung kumikita raw ang MRT, bakit daw o in fact hindi naman daw subsidized ang publiko. Ibig sabihin daw ay wala naman daw sinasagot na pamasahe ang gobyerno. Samantala, sa paliwanag naman ni DOTC Usec Lotilla na nilinaw niya kung saan napupunta ang revenue ng MRT at dumidiretso daw ito sa kaban ng bayan. At para naman po sa mga update kaugnay ng People Visit, bisitahin po ang gmanews.tv/Pope Francis. At para po sa iba pang mga balita, bisitahin lamang po ang aming websites at official social media accounts at tumutok lamang po dito sa GMA News TV para oras-oras. Alam mo, ako po si Cedric Castillo. Magandang umaga po.